today's weekend at saka off ko. So, nag-decide ako na nag-itis ako sa mga mukbang. Nag-decide ako sa vegetable. Ano siya? Palaya. Boiled lang to lahat okra, tomato, at broccoli, tsaka sili. Tapos, partner ko is sardines na fresh. Tapos, bagoong chili garlic crunch galing kay cheese. Hot sauce. Nag-crave lang ako at nainggit ako sa mga, alam mo yung mga Thailand, Vietnamese, at saka parang nakuha ko to idea. Boiled lang to lahat nakuha ko tong idea galing sa trabaho ko. Nangyayari ako sa bahay niya, nag-boiled lang siya. Pero